Hello mga kakusina! Isang keto diet recipe na naman ang aking isi-share sa inyo. Napakamura, napakasarap at syempre napaka-healthy sapagkat lahat vegetables ang inilagay ko at syempre hindi siya karne kundi tuna. Pwedeng pang snack at pwede ring ulam. Kaya halina kayo! Samahan ninyo akong lutuin ang cabbage siomai. Yes, imbis na molo wrapper, gagamit tayo ng cabbage sa ating gagawing siomai. So, tinanggal ko muna yung nasa gitna kasi matigas yan. Siyempre, yung bumabalot sa cabbage kasi sila yung exposed sa dumi. Ayan, so tanggalin lang natin. Ngayon, iba-blanch na natin. Tingnan ninyo, may magic yan. Ayan. Siguraduhin nyo lang na talagang kumulo yung tubig para matanggal isa-isa yung mga dahon. Ayan, tingnan ninyo, oh. Yan, kusa na lang talaga silang natatanggal. Ito na ang magsisilbing molo wrapper natin. Hindi ba't napaka-healthy mga kakusina? Kasi talagang vegetable lang. So, na-drain ko na silang lahat. So, ito na nga ang sinasabi ko kanina mga kakusina na instead na pork or chicken meat, Century Tuna ang aking gagamitin. So, 2 lata lang nito o kaya pwede rin naman yung isang malaking lata ng Century Tuna. Aba puti, huwag ka na namang magtatatakbo dyan, ang kulit mo. So ngayon, paghahalu-haluin na natin ang mga sangkap. Para sa measurement at kumplitong lista ng ating mga ingredients, nandyan po sa description box. Ito na, and this is it. I-wrap na natin ngayon sa cabbage. Naghanda rin ako nito baka sakaling kailanganin mamaya. Please naman, umpisahan mo ng balutin yan at gutom na talaga ako. Shh! Huwag kang maingay dyan. Nagkukonsentrate ako. Hindi ka pa naman papayat niya na. Kawawa naman, excited lang naman siyang kumain ng cabbage siomai, tapos napagalitan pa. Ay, mabuti na lang at Girl Scout tayo na laging handa. Nagamit pa rin natin yung stick. Ayan, hindi na siya bubuka.
Pero kung katulad nito na kusa na siyang tumitikom, ayan, hindi na kailangan pang gamitan ng sticks. Ayan. At ngayon, as in now na, i-steam na natin ito ng 30 hanggang 45 minutes o hanggang sa maluto ang mixture. Ito na mga kakusina ang ating cabbage siomai. Superb taste, napaka-healthy at tamang-tama pa sa mga nagda-diet. Ang kumpletong lista rin ng ating sausawan, ilalagay ko din sa description box. Talagang matatakam kayo sa ating cabbage siomai, lalong-lalo na sa ating tinimplang sausawan. So ano pang hinihintay mo? Lutuin mo na ito at talagang sasaya ang buong pamilya mo. Maraming salamat! Please subscribe now! As in now na!